Ayun. Diba? Ayan, pasensya na kayo guys, nagluluto kasi 'to, eh. Alam niyo naman minsan pagka umiidad na. Ayan, maraming salamat ulit sa nag-thumbs up diyan. Pasensya na kayo kay shoutout ko ulit sa'yo. Ayan, kaya yung kanina. Ulitin ko lang yung ano niyo, shoutout kasi hindi ko nga napansin, eh. Nawala yung aking internet kasi wala akong sound. Ayun, ulitin ko lang guys kasi nawala nga yung aking internet. Wala akong sound. God bless you, Preloads. Big loud shout. Yan. Sorry guys, nawala yung aking sound system. Oh, diba? Ito ulit sa nagbisita kanina kay basahin ko na lang kasi ayun kay Rice dyan, vlog tayo sa luto ni Pet. Maraming salamat. Ulitin ko ulit sa inyo. Kay PTV Official Lods, pasensya na na live stream. Wala kang hagdan? Wala, Preloads. Wala talaga, magtambuhan yan. Kaya pasensya ka naman, Blaze. Wala akong hagdan. Susunod mo na ako sa taas. Saglit lang. Alam ko dami naman naka-live. Dami naka-live kasi kauwi na kasi araw ng Biyernes ngayon. Araw na naman ng pahinga, araw ng pagsamba. O, diba? Yan naman guys ang sa atin. Kahit may na yung signal natin, sige lang. Kasi mamaya, taas. Yan, Ma'am Blessy, mamaya ka na ako kakanta sa taas. Ayan. Pasensya na kayo sa mga kaibigan natin din ako dalaw sa live kasi Biyernes ngayon. May pagsamba kami pag-araw ng Biyernes. Gabi na kami umuwi. Ayan, pasensya na kayo. Kasi siyempre guys, 7 days natin na kailangan sa isang araw, ilaan naman natin sa kung may kapal po natin. O, di ba? Yung spiritual natin na ibusugin din natin minsan. Yun. Ayan, Miguel, shoutout ulit. Kakanta ako sana. Ayan. Saglit lang guys sa kanta ko. Huwag kayong maglala. Ako nakakanta, Ma'am Blazy. Preloads ka, yan. Ha. Ayan. Saglit lang. Kasi umulit